Evening, good evening. Meron nga cellphone mo yun. Ito? Ando si Kuya Dagol ah. Good evening mga kawaray. Nandito naman ako. Magla-live tayo po para sa WH. Pasok na po mga kawaray. Manood na kayo. Shout out sa inyo. Ay, sa isang nanonood, shout out po. Shout out sa inyo. Ay, sa isang nanonood, shout out po. Shout out pala kay Kuya Ronnie sa nag-iisda. Kuya Ronnie, shout out po. Ano ba yung apelido nun? Pasok kayo dyan para dikitan ko na kayo ngayon. Alam ko na po yung paglagay ng jacket. Para ma-jacketan kayo. Good evening po. Salamat sa unang thumbs up. Maraming thank you. What's up? Okay, hello sa sawa ko, shout out sa iyo. Shout out. Manood na. Ba't ganun? No, delete. Ba't ganun na delete? Ay, dalawa nanonood. Shout out sa isang nanonood dyan. Saan na ba yun? Paano ba yun? Kalimutan ko na agad. Salamat po. Maraming thank you po sa nanonood. Patamsak po mga kawaray. Salamat sa pagbisita sa aking live. Uy, 4 na po ng tamsak. Kay pobre worker. Sana pumasok ka tol. Ay, Ma'am Laura Isita, salamat po sa pagpasok. Thank you po. Ma'am Laura Isita, thank you po sa pagpasok. Ayan na. May dikit na ako. Makadikit na. Ano ba yun? Paano kayo magdikit? Kumusta? Okay lang naman po. Kayo po, kumusta kayo, Mami? Paano ba yun? Ito, magpin tayo. Tinatry ko. Ayan, Mami, napin ko na po, Mami, yung mo. Yung ay, pobre worker. Ay, tol, shout out sa'yo, tol. Alam ko na, tol, mag-pin. Kaya yung kay Mami, pinin ko. Yung ni Mami. Paano ba magdikit? Tinatry ko po kasi ayun. Dito. Maglagay ng pastilan. Kahirap naman ito. Okay din naman ako sa biyaya ng... Ay, salamat, Mami. Kumusta, Mami? Nakasahod na po ba? Nakasahod na kayo? Paano ba yung Add mo ulit.
O yun o, naano ko na pala si pobre worker. Ikaw mami, try ko nga po. Maglagay ng jacket. Ano ko muna. Ganun pala yun. Ngayon lang po ako na nito eh. Ayun, dalawa na kayo mami oh. Ay, sino yun? Si Rian. Tamsak Danhos, kumusta na? Okay naman, ikaw. Kumusta? Kala ko pupunta kayo. Shoutout po sa kay Shoutout. Salamat po sa mga pumasok sa aking live. Salamat din po sa tamsak. Thank you to yan tol, na na kita. Natuto. Pinag-aaralan ko po, kaya ako nag-live. Nag-aaral ako maglagay ng Ayun nakalagay na rin kay May mga jacket na kayo. Saya. Rian? As in Rini lang po. Host. Ganun ba? Ay, ngayon lang po ako mami nag-live. Kala-live ko lang po. Nag-try lang po ako mag-jacket. Ganito pala yun. Kailangan pala yung mami yung account mong ginagamit dito sa pagla-live tsaka dito sa cellphone na gamit mo. Isa lang pala. Nagtanong ako kay Ace. Yung sa Ace TV. AC TV pala. AC TV. Ngayon lang po ako mami nag-live. Shout out po sa inyo. May kasi yung anak ko. May sipon. Ay, salamat tol. Tol pobre worker oh. Konti na lang si si tol pobre worker makukuha niya na yung 1,000 subscriber mga kawaray. Salamat sa mga sumusuporta sa aking tropa kaibigan. Kanina kami messenger ko pa lang to, nagtuturuan kami kung paano gagawin. Yan tol si Rene. Ano ba? Rene ba to? Rene? Yan tol si Rene. Ano rin yan? Tingnan ko nga bahay nito. Nandikitan ko na to eh. Oh, kay Rian nga to. Kay Rian. Kailan kayo Rian magpupunta ulit sa bayan? Para mag-collab naman. Makapag-collab naman kahit paminsan-minsan. Dumami yung views ko dun sa nyo yung pag tugtog nyo dito sa bayan o Baliches. Oh, shoutout kay Rian Batang Drummer. Invite sila sa Tarlac na. Ngayon sa Tarlac. Taga dyan si Mami sa Tarlac. Mami, si Rian si Rian. Magaling yan, si Rian Morales official, magaling yung mag-drum. Lakas ng niyan eh. Lakas ng tawag nito. Pag nagla-live siya sa mga lugar-lugar, malakas ang views niya eh. Rini ba yan, tol? Nakala ko Rian. Rini pala. Rini pala yan, tol. Oo nga eh. Sige. Pag pag napunta po kayo sa Novaliches, minsan mag-collab po tayo para gumanda naman yung namin. Yung alam namin malakas po kayo eh. Sir Rini. Naglo-loading po yung isa kong cellphone mga kawaray. Dito lang sa Wait lang ha. Saglit lang. Wala? Dito lang sa mayroon. Uy, salamat sa tatlong nanonood dyan. Mami, wala po ba kayong upload ngayon? Para sa WH ko. Kay kay Ren Perez, pasok ka tol. Para ka dito sa mga natin. Mga solid. Yan, nadyakitan ko na po kayo. Ay, pobre worker daw. Shoutout daw sa iyo. Wala kasi ako ngayon upload.
Next day pa po ba? O sige po mami, abangan na lang namin. May bago na naman ako maming ginawang account. MG31. Subscribe kita doon. MG31. Bagong ano ko yun. Gawa na naman. Dami mga hilig ko mga likot ng cellphone ko eh. Nag-iisa lang kasi to. Ay, nakasubscribe na pala yan. Rene. Si Rene si pobre worker sa'yo. Oo naman, mami, ikaw pa. Mabait ka sa amin eh. Mabait ka sa amin, pobre worker. Si pobre worker, ayaw mag-upload eh. Busy sa ano niya. Wala si Brad dyan. Wala si Ikipigay Bicolano Vlog. Nasa Tarlac ang mga grupo ni Rian. Today invite sa birthdayhan. Abangan nyo sa upload ko pag tumugtog sila bukas. Oh, sige. Sige, abangan namin po yan yung upload nyo. Dapat i-premiere nyo. Sir Rene, pa-premiere po yung ano niya lang. Yung i-upload nyo para mapapanood namin. OTW sa'yo, pobre worker. Abangan nga namin. Gusto namin may premiere. Sir Rene, pa-premiere po yung ano nyo. Yung tawag nito, yung upload nyo para makita namin yung ano. Kung gaano karami yung subscriber mo. Kay makikigulo kami doon nila, pobre worker. Kasi Ma'am Laura Isita. Wala si Sir Ronaldo pa, ano eh. Si Ronaldo Sarapin eh. Pumasok dito si ano eh. Si kaibigan ko, tropa ko doon sa Tolosa Leyte. Si Ren Perez, shoutout kay Ren Perez. Tol, pasok ka dito sa live namin. Kung naririnig mo o nadadaanan mo tong live ko. Shoutout sa mga ano ko dyan, sa mga kapwa ko vendors, Bangketa Boys. Shoutout sa inyo lahat. Ganun pala yung mag-jacket. Pinag-aaralan ko po kasi kung paano mag-jacket. Ganun lang pala yun. Kailangan pala yung account mo, tol, pobre worker, ganito lang pala kadali mag-jacket. Yung account mong ginagamit sa YouTube o sa pag live, just dito sa paggagamit mo dito, isa lang account pala para majajakitan mo pala yung mga ano. Kay mo yung 31 TV, salamat sa mga turo mo. Na tinuruan din ako niyan eh. Ngayon alam ko na yung gagawin. Sabi, talsit tayo kung kailan tayo punta kay... O sige, sisit natin. Sana rin natin si Mami Laura. Iwan ko lang kay Mami kung makakaano yan si Mami. Si Mami Laura sa ano, kala Japper Sniper. O kay Rian Morales, ano, salamat din po kasi ano yan eh. Kung hindi pumunta yan sa ano, sa Novaliches noon, Sir Rene, sa Novaliches yung bata na yan, si Rian Morales. Hindi ako makakakuha ng views na abot ng 5,000. Magli 5,000 na po. Salamat dun sa inaanak mo po. Thank you po. At sa iyo rin sir, kasi sinubscribe nyo po yung channel ko kahit maliit pa lang. Thank you sa pagsuporta. Walang iwanan. Lahat tayo pangat. Oh, tama. Parang si Kabungot, walang butas. Parang ikaw, pobre worker. Solid na solid. Dami na pala natin mga gaano eh. Parang maganda siguro to magawa tayo ng community, no? Tayo nila, no? Pobre worker, si Rini, si Ma'am Laura Isita, sila po Brad Janjan, APK Bicolano Vlog, tsaka si Ronaldo Serapin. Si Sir Ronaldo may sarili na ata pala yun. Solid tayo. Rini, walang butas. Salamat po sa anim na nagtamsak sa akin live, tsaka sa 3 nanonood.
Kumusta ang pakiramdam mo, tol? Pobre worker. Bukas, tol, pag nag-live ka, kasi nintay ko kanina yung live mo, hindi pa pala pwede maka-live yung ano sa ano mo account mo. Sunod. Pag nag-live ka, papasok kami nila mami. Pwede sa kailangan pala, tol, pag nag-live ka, kailangan dalawa cellphone mo, tol, para na nabibigyan mo ng jacket yung nanonood. Dalawang cellphone sa isang account. Oh, full pack daw, tol. Malapit na yan, Sir Rene. Si pobre worker, makaka-graduate na po yan sa ano niya. Sa tinignan ko nga. Ay, 4 na po nanonood. Shoutout po sa 4 na nanonood yan. Oh, 751 ka na, tol, oh. Ay, saan ba yun? Malabo. Yan, 751 ka na, tol. Malapit na. 250 na lang. Ay, salamat, mami, sa pagdikit kay Sir Rene sa ano niya. Pagdikit mo sa bahay niya. Wala pa rin panlasa. Kaya mo yan, tol. Ikaw pa. Kayang-kaya yan. Tol, pobre worker. Sir Rene, pumunta po si Ma'am Laura Isita dyan sa ano niyo po. Binisita po kayo. Sa bahay niyo po, pinuntahan kayo. Pag nakabili ako susunod na cellphone para hindi naman sayang ang panonood nyo, ipi-play natin minsan yung mga ano nyo. Eh, si mami, lagi ko naman pinanonood yan sa si, idol, si pobre worker. Yung pinanood nyo po yung new upload niya sa birthday ng nanay nila. Ganun po ba, mami? Thank you, mami, sa suporta po sa lalo na sa akin pagla-live kahit may kailan po kayo bukas sa sahod, may? Sa sahod na po ba kayo? Para naman maano namin, matawag nito. Ang tawag nun, may? Yung sinabi mo sa akin nun? Yung sinabi mo sa akin nun na may ganyo ba? Parang sa ganyo ba? Sa English, ano ba? Ma-inspire. Inspire kami sa ano mo. Kung magkano kikitain nyo po. Thank you po, Ma'am Laura. Sinuklian kita agad. Full pack. Bakas na po kayo. ako. Next month ka na po sa sahod, mami. Ay, salamat. Sana makuha mo yung medyo malaki-laki. Siguro malaki yan, mami, kasi yung mga ads mo naman, hindi ko naman inaano yan. Hindi naman namin ini-skip ni Maripe yung ads nyo po. Yung pagluto nyo ng mga dami na ako napanood na videos nyo, mami. Dapat habaan nyo, mami, lalo para ano, mga 20 minutes man lang para magandang ano, masasahurin nyo next month. Thank you daw sa iyo, Rene, sa ano nyo po, sa pagdikit kay mami. Wala sila sila Ren Perez eh, hindi nagpunta. Sinabihan ko na yun eh, magla-live ako. Shout out sa mga ano natin dyan, Bangkita Boys. Bangkita Boys, shout out. Bago lang daw siya nagbablog. Bago lang ako nag-vlog host para sa Arian. Gusto ko. Kaya pala. Kaya pala po kayo nag-YouTube eh. Oo nga po, ang sipag nung magdatay na yun. Masipag. So, yun eh. Diba yun? Ay, inaanak niyo po pala yung si Rian. Nung nagpunta yan sila sa Novaliches, kasama po ba kayo? Parang may kasama pa sila isang vlogger na mataas talaga ang views nun. Ang pangalan po nun, Sir Rene? Ano pangalan nga po nun nung yung lalaki na yun? Naitanong ko yung sa kanya, nakalimutan ko lang yung pangalan ng niya eh. Nakasubscribe din po ako dun sa kanya.
Yung naka-blue nun, mahabang buhok. Mataas na ang views, ay ano yung subscriber na sa 200,000 yata, 250. Ito, shoutout mo si mami. Tol, shout down na si Pika. Sige lang tol, salamat tol sa pagpasok. Maraming salamat. Pag ano, pag nag-live ka bukas, sabihin mo lang sa akin, PM mo ako para ano, anuhan natin. Suportahan. Salamat sa suporta mo tol, pobre worker. Yan sa mga nagsasabi gusto ng jacket ngayon, marunong na po ako mag-jacket. Mga kawaray. Natuto na ako sa sa mga kapwa nating mga vlogger na pagbibigay nila ng good night sa lahat. Mga kawaray, shoutout din sa iyo, pobre worker. Laki ng mukha mo, mukha kang baril. Ang baril? Lagay ng tubig. Hindi pa nakasum yan. 3 lang. Ano yan kanina? Ganun ba? Minsan ka lang pala nagpupunta sa gig nila. Oo nga eh. Sabi ni mami, pobre worker, thank you din. Dapat sinubukan ni Miss Waray. Nahiya, ang laki nga ng mukha. Nahiya siya. Kung matagal na sana tol tayo magkakilala, pobre worker, siguro naging inaanak mo yung anak ko. Oo nga po, mayroong mahawak. Si Gibal. Si Gibal na nga yan. Si Gibal na yun. Paring Gaybal. Nga handler nga nila po yan. Ano po yan eh. Mataas ang subscriber niyan. Kaya meron pa yung isa. Sundan. Pag meron na tol, pag meron na tayong ipon, saka na. Siguro tatagal naman tayo dito. Ay, Brad dyan, shoutout sa'yo. May jacket ka na. Bibigyan kita ng jacket. Gisti ka lang dyan. Nandyan ang mga natin, tropa. Ayan, may jacket ka na tol. Brad dyan, shoutout. May jacket ka na. Si Brad dyan, nandyan, pobre worker. Ito lang. Ayan, Brad dyan. Salamat po sa mga pumapasok. Isang oras po tayo dito. Hey, Brad dyan, shout out Ay, na-subscribe mo na pala. Ba't wala si Brad dyan, di ko di jakitan. What's wrong? What's wrong, miss? Bishi? What's wrong? Ba't ganun di majakitan si Brad dyan? Bakit hindi ka majakitan, Brad dyan? Bakit ganun? Opo, nanonood po kayo kay Gibal. Nanonood po kami dyan sa niyan. Nanonood po ako niyan, sir. Sir Rani. Nanonood po ako dyan sa niya, channel niya po. Support niyo po si paring Gibal kasi siya ang gumagawa ng YouTube ni Rian. Pa-support po. Gibal channel at Rian Morales. Ayos yan, si Rian Morales TV. Official po. Pa-support po yan at pa-support na rin yung Rene channel. Maraming salamat po. Opo yan. Yan Brad dyan. Najakita na kita.
Yes, Sir Rene, thank you po. Sa suportahan natin yan si Sir Gibal. Si Sir Gibal channel, ano po yan, malakas din ang ano niyan, subscriber. Tsaka si Rian Morales Official. Malaki na rin ang bahay niyan. Nakasupport po kami diyan, oh. Tingnan ko, sir. Si Gibal ba yun? Anong pangalan? Gibal. Rian Morales. Rian Official, oh. Suportahan natin yan, oh. Yan, oh. Yan, Sir Rene, oh. Naka-subscribe po kami dyan mag-asawa ni kay Rian Morales po. Official. Naka-subscribe po kami dyan. Supporter kami yan. Yan, oh. Pinanonood niya, oh. Pasyalan nyo nga po, mami. Salamat, mami, sa pagpupunta nyo. Oh, naubos yung paninda ko, Brad, dyan. Hindi ka naman kasi bumili, kaya naubos. Yan si Brad dyan na inspire sa akin din yan kasi ang laki na daw ang bahay ko. Yan si Mami Brad dyan, siguro dinalaw ka na yan. Kasi dapat ikaw muna Brad dyan muna dumalay ka la Mami. Tapos mag-iwan ka doon muna ng bakas. Ibig sabihin ng bakas nun, comment. Mag-iwan ka rin minsan doon. Ito, pinipli ko. Ayan. Sa'yo. Nagbibisyo ka pa. Brad yan, ikaw muna pumunta kay Mami kasi si Mami, ano yan eh, malaki na po ang ano niyan eh, malaki na yung bahay niyan. Dapat ikaw muna yung, puntahan mo yung Laura Isita. Si Mami yan, Ma'am Laura Isita, puntahan mo siya. Tapos mag-iwan ka doon ng ng bakas para sunod na araw man, balikan ka. May bibigay ako sa yung subscriber. Malaki na po bahay ni paring. Opo, malaki po ang bahay ni Sir Gibal po kasi nakikita ko yan. Ito. Ito, sir. Oh. Gibal. Ano pa ngayon? Gibal. Salamat po sa mga nanonood dyan. Oh, 7 na ang thumbs up po. Thank you po. Sir Gibal. Ay, ang pangalan. Gilbal pala. Gilbal. Mahina kasi yung internet ng isang cellphone ko eh. Loading. Ay, nakasubscribe din naman po pala eh. Yan o. Nakasubscribe din po yan, sir. Malaki din ang bahay niya o. 31.6k subscriber po yung niya. Na rin po yan. Nakadikit na po. Nakasupport po kami dyan. Sige, okay lang tol, pobre worker. Okay lang. Salamat sa pagpasok sa akin live. Thank you. Bawi ako sa iyo pag nakapag-live ka. Sunod, ipipin ko yung mo. Ipipin ko rin yung tawag nito. Yung channel mo para pag nag-live ako. Kay Mami muna kasi si Mami nauna si Mami sa iyo eh. Sunod, ikaw. Yung nakapin dyan, si Ma'am Laura Isita, pwede nyong pasukin, dalawin yung niyan, bahay niyan. Malaki na rin ang bahay niya ni Mami. Yan, solid supporter ko. Maraming vlogger si Rian na umangat na bahay nila pero si paring Gibal kasi ang nagprosige na gawin.
Siyang YouTube channel. Nga po. Tama lang yun kasi sayang din po kasi ang ano nila, effort na nila pagtutugtog kung saan saan lugar. Isan, napunta sila Divisoria, Caloocan, Valenzuela, Novaliches. Pero dito nung nasa Novaliches, ang parang ang hina ng ano nila. Alam po ba nila yung pag-share sa mga group? Ano yan si Rian Morales official dapat magano rin siya kay Japper Sniper Sir Rene. Kay Japper Sniper, kilala niyo po ba si Japper Sniper? Pradjanjan TV, dikit na po o sa iyo sa video mo sa long live. Salamat mami sa pagpasok kay Bradjanjan TV. Bradjanjan, ano ka na ni mami, dapat si mami munang dinikitan nyo po para sunod ikaw balikan. Pero sa sobrang bait ni mami, ginawa ikaw na yung dinikitan muna. Sana balikan mo si mami dun sa comment para papasalamat. Si Sir Rene, kilala nyo po ba yung si Japper Sniper? Magano kayo dun minsan, mag-comment po kayo dun sa live nila or video. Marami silang vlogger doon. Malay nyo po doon lalo umangat yung si Rian Morales official. Pag nakita, mapuntahan nila sa Batangas sa Bukana. Maganda po doon. Pag napunta yung inaanak nyo po doon sa kala Japper Sniper, sigurado po yan, lalakas lalo yung niyan, channel. Lalo pag nagtugtog yan doon. Ang daming vlogger sa Bukana, Sir Rene. Salamat mami sa pagpasyal po doon. Wala na si pobre worker, lobat daw. Salamat sa 3 nanonood saka sa 7 nagtamsak. Malapit na dito si mami sumahod Nakakatuwa. Nasahod na si mami sa loob ng ilang taon to mi? Ilang taon po ba itong account nyo? Tingnan ko nga po. Matagal na rin pala mami 2019, 20, 21, 22. Magpo 4 years na pala yung account nyo mi. Tagal na pala. 4 years nung April 20. Tagal. Ang tagal din pala yung mo, account mo. Umabot ng 4 na taon bago kayo sumahod. First time po ba sa sahod mi? Kaya pala ang lalaki ng mga views nyo iba Yan mami Ganun ako solid sa iyo. Wait lang. Lobat lang. Tami Yan. So, nakita nyo po ba yung pula? Yan Meron pa hindi napanood. Yan mo Dami niyan. Support po sa iyo yan para makabawi man lang ako. Lagi mo ko ina-advise lagi sa tuwing mga idol. Mga idol ko yan. Sige, pasyalan nyo po sila sa Bukana para tugtugan sila doon at may kulab pero mag-usapan pa ng grupo. Dapat nyo po, nga po, maganda nga po yung mapuntahan nyo yan, Sir Rene. Kasi, siyempre, lalo pag si Japper Sniper tutugtugan niya, nako. Nag-start ako ng gawa ng video ng March 2, 2020. Kaya pala, parang lang din pala 2 years. Nag-start. Yan si Sir Rene. May plano pala kayo pumunta kay Japper Sniper. Sayang nga nung pumunta si pobre worker doon sa Japper Sniper, pumunta siya doon Pobre worker.
Pumunta yan siya. Sinasama niya ako niyan. Hindi lang ako nakasama. Sayang nga yan. Oh. Lalo pag kayo pumunta doon, natugtugan nyo yan, Sir Rene. Yan si pobre worker yung pumasok kanina, pobre worker. Pumunta yan siya nung ilan nakalipas na ba to? 2 weeks to nakalipas, mga karampot. Kailan ba siya nagpunta doon? October ngayon, September siguro. O August ba? August pala. September pa tayo ngayon. Salamat sa 4 na nanonood at 7 thumbs up. Thank you po. Salamat sa suporta. Wala yung mga tropa kong iba. Wala si Iris, wala yung kapatid ko. Busy yata si Iris, tulog na yata siguro. Nag-live lang po ako kasi wala akong upload ngayon. Tsaka try ko po yung paano mag-jacket para matuto ako. Ngayon alam ko na. Ganun pala yun. Ganun pala yung kailangan pala pag nag-live ka. Iba yung ginamit mo, ay yung account mong ginamit sa live tsaka dito sa ginagamit mo sa ano. Mag-iisa lang pala para ha? Okay. Okay lang yung ulit. Ito lang. Wala na si Brad dyan umalis. Pasaway yung bata na yun. Batang pasaway. Grabe, dami pala nag-i-invite ka no? Ni Rian Morales official, marami palang nag-i-invite sa kanila. Galing kasi mag-drum yung bata na yun eh. Lupit. Doon nga gumanda yung views ko eh sa kanya. Ay, nakaano na tayo, 37. Pag naka-isang oras na tayo, out na tayo. Salamat sa mga suporta nyo. Pabutin ko po tong 1 oras. Mami, thank you po sa pag-nonood. Nandyan pa rin pa kayo. Nandyan. Pobre worker, tulog na yata. Naglubat kasi daw cellphone niya eh. Japper Sniper. Oo nga po, pag na-contact nyo, kailangan kasi may contact po kayo dun kay ano, kala Japper Sniper. Kahit hindi naman si Japper Sniper ang kontakin nyo, Sir Rene. Kahit yung ibang vlogger, sila Chong Luis, si Kanoto, yung si ano, Kabungot. Pwede rin po yun ang mga kontakin nyo kung hindi nyo makukuha yung ano nila. Si Japper kasi mahirap po makontak yan kasi maraming ginagawa po yan. Pero yung ibang vlogger, pwede nyo kontakin si Chong Luis po. Chong Luis or sa ibang ano. O si Hana, Hansik, kontak ko na ko doon. Okay. Si Hana, kontak mo na pala. Maganda kasi malapit yan yung si Hansik na yan eh. Na-contact mo na pala si Hansik doon. Mabuti. Pa-shoutout na lang po kami nila pobre worker pag nakapunta kayo doon, Sir ni. Sayang nga, nung pinasama ko ni pobre worker doon sa Bukana, hindi ako nakasama eh. Wala kasi akong budget noon eh. Kailangan natin ng budget bago tayo pumunta sa mga sikat na vlogger. Hindi tayo pwedeng hindi tayo basta-basta pwedeng pumasok doon. Kasi, siyempre, nakakahiya. Pag pa lang natin, pang gastos-gastos. Pag tinugtugan nyo yan sila Japper Sniper dun sa nila, sa lugar nila, nako, paikot ang tao talaga. Lalo pag nag-drum si Rian, tatlo. Si Sir Rene, nanonood. Sa si Mami, nandiyan pa rin si Mami. Hindi lang nag-comment. Si pobre worker, tulog na. Si Brad dyan. Yung, hindi, akin yata ito isa. Sabi niya, kaya nga host, kailangan talaga ng budget. Pagpunta ka doon, kaya mag-meeting kami.
Yan. Oo nga, kailangan nyo pa talaga mag-budget dun, sir. Kasi pag pumunta kayo dun, di lang kayo pupunta lang dun. Kailangan nyo magkumuha ng ng matutuluyan. Yan si si Ako Ito Vlog, meron siyang meron siyang parang pinaparentahan dun. Pwede rin nyo naman makakontak yun eh. Kung magkano bayad ng ilang araw kayo dun, 2. Kasi sayang ang punta nyo dun. Pag pupunta lang kayo dun na uwi agad kayo, sayang. Kasi marami kayong makukulab doon ng mga vlogger talaga eh. Gustong gusto ko nga makapunta doon eh. Baka sakali makapunta ako doon. Ma-shoutout ko man lang si Mami sa mga sikat na vlogger kaya idol. Ma'am Lauresita. Ay, salamat po sa 5 nanonood po dyan. Ay, dumaan lang pala yung isa. Patamsak po kayo. Patamsak po. Tamsak po kayo. Magtamsak mga kwaray. Kailangan talaga ng budget na medyo malaki-laki doon. Kahit mga siguro kung kayo lang naman nandun, kayo magre-rent, marami naman yata yan, si Sir Gibal. Malakas naman siguro yan eh. Sumasahod na ba yun si Sir? Gilbal? Sumasahod na po ba yun? Si Gilbal. Nakano rin sa akin po yun, naka-subscribe. Sumasahod na siguro yung Sir rin kasi nasusuportahan niya si Rian Morales official. Akala ko lang nung nagpunta lang sila dun, hindi sila mga vlogger. Sayang, nung pagpunta nila dito sa Novaliches, dyan sa may Dumalay Street, pumunta sila nun. Kala ko lang, nag tugtog lang. Talaga mga sikat pala yun. Nakita ko sa mga sikat pala tong bata na to ah. Na-search ko sa YouTube, sikat pala yun. Ang dami na nga nakakakuha ng magandang views dun no? Sir Rene. Ikaw ata nakakuha ka na rin yata, Sir Rene, ng magandang views dun eh. Ay, hindi. July lang ako mag-vlog kasi hindi maging YouTuber dati. Inisip ko lang mag-vlog nitong July nung in-upload ko yung video na Rian, daming nag-views. Oo nga po, nung in-upload ko nga rin po yung video ni Rian nun, gumanda rin yung views ko kaya nagpursige ulit ako mag-vlog kasi nagkaroon ako ng views na 5,000. Kasi nung 2 weeks yata siguro yun, nasa 1,000 na, tuwan-tuwa na ako eh. Masaya na ako dun sa views na yun eh. Siyempre, mga lang naman tayo, maliliit na YouTuber. Nagbabaka sakali lang naman kumita tayo sa YouTube. Malay natin, hindi natin masabi. Sumana pa rin si Val kasi dami na nag-supporter at subscribe. Oo nga po, marami na pala eh. Kaya pala, malaki na pa rin pala sinasahod nun. Iba talaga pag may supporter ka talaga at subscriber ng mga solid. Iba talagang O sige lang, okay lang mi. Hanggang 10 PM po kayo. Maraming salamat po sa po. Okay po mami, mga 1 oras mahigit lang naman po ako kasi dagdag ko lang sa WH ko kasi kailangan kasi mayroon pa kailangan ko kasi may makamit ko yung 4,000 WH po para hindi masayang. Kasi yung yung nakuha ko ng WH ngayon, na 930 yata po WH na kuha ko. Ganun po ba, Sir Rene? Ang mga viewers ko, up to 12 viewers din nila. Parang isa lang din po, parang lang. Ganda pala ng community rin yun, Maganda rin ang samahan. Sipag yung bata na yun. Kaso, nag-aaral po ba yun? Kasi, bata pa naman yun eh.
Tuwa nga ako nun eh, ito oh. Nung na video ko po sila. Ang kulit eh. Bait naman ni Sir Rene. Andyan siya nakasuporta sa akin. Para sa WH po, para suportahan niyo po ang aking channel. Thank you po. Ito po yun ah. Ay, si ano? Aguinaldo din. Ano? Dina? Dayan. Shoutout po kay Aguinaldo po. Shoutout po. Shoutout po. Bigyan kita ng jacket po. Shoutout. Maraming salamat po sa pagpasok. Nung nakaraan na kaya ano to eh. ACTV. Yan, nandiyan pa sila mami, ano, sir. Sir Aguinaldo. Sir ba to? Babae yata to eh. Babae po ba kayo? Nga, babae po. Aguinaldo. Shoutout din sa'yo. Shoutout po sa'yo. Wait lang, paano ba to? Magdikit sa'yo. Ay, babae pala ako. Sorry. Aguinaldo kasi. Kala ko lalaki. Apelido mo pala to. Ito po ba yung pinaka-main nyo pong account? Parang hindi yata na. Grade 5 na pala siya now dahil mahirap lang ang buhay. Oo nga po, ang hirap nga talaga ng buhay ngayon. Mabuti may sponsor si Rian sa pag-aaral niya. Ay, edad niya 13 now, dapat grade 9 na siya. Ganun po ba? Ayan may jacket na po kayo. Hindi po ata yan yung hindi host. Sige po. Ibaba nyo na lang po yung bahay nyo po. Para madalaw kayo ng iba dyan. Ayan si Sir Rene. Ano yan? Bagong kaibigan din po. Yan, nagbaba na pong bahay si Madam. Ito yung si nagbibigay ng eh. Sweet Dayan. Ito po yung si eh. Thank you po sa pagpasok. Salamat sa pagpasok sa akin live. Thank you. Ay, wala na. Kanina po, marami po kasi nanonood kanina, Madam. Wait lang po Diana to, di ba? Aguinaldo Diana. Aguinaldo Dina, shout out po. Maraming salamat po. Kanina po kasi kaninang pumasok dito sa ko, live. Patamsak na lang po. May bibigay po ako sa iyo, Ma'am Dina. Na dito sa mo. Isa lang po kasi cellphone ko. Kaya hindi ako makabigay agad ng Hindi pares din kay ACTV. ACTV hindi pares kay ACTV nagbibigay siya ng ayuda. Dito mga legit po ang subscriber po dito. Meron ako mga organic viewers po. Mga tropa ko sa palengke, hindi lang po sila nakapanood ngayon kasi hindi ko nasabihan na magla-live po ako. Biglaan lang po ito kasi dahil sa WH ko pong kailangan makuha. Hindi po yung yung Diana po na Aguinaldo Diana, lang po yan, parang lang niya alagad. Ito po yung binaba niyang link po yung ng bahay niya. Sir Rene, yung binaba pong link po, yung po yung bahay niya. Salamat sa suporta.
Kaya nga eh, kailangan ko makuha yung WH after mag October 12. Kasi 'di ba pag umalagpas ng isang taon yung yung tawag nito. Sir, Mami, yung po yung Aguinaldo de Dina, hindi po yun yung account niya. Ano lang po yan niya, parang alagad. Ito po yung yung binaba niyang link po yun ng niya. Mami, yun yung ang tunay niyang account. Hindi ba totoo yun yung pag umabot ng isang taon na wala yung WH? Madam Dina Aguinaldo? Hindi po ba totoo yun? Sabi kasi ni yung si Scriptrum Vlog eh, pag ma salamat po Sir Rene sa support sa aking ganun po ba yun? As long as active ka pa sa YouTube, hindi mawawala yung ganun po ba yun? Kasi sabi niya si Scriptum Vlog, di ba kilala mo ata yan si Madam Aguinaldo Diana? Kilala niyo po ba yun si Scriptum Vlog? Sabi niya kasi doon sa live stream niya nung nag-LS siya, nagpunta ko doon. Po, yung WH po, pag umabot ng 2 taon yung account mo sa YouTube, nawawala po yung WH. Wala naman. Ganun po ba? Pero siguro pag active lang siguro, hindi naman ata nakukuha yung WH. Sayang kasi din po yung ko WH ko. Meron akong 930 na gawa, nakuha kay YouTube. Kailangan ko na lang may 3,000 para makuha yung WhatsApp, yung WhatsApp nga po para ma-monetize. Nandito kanina si Brad dyan. Ma'am Aguinaldo Dena, rin po yung si Brad dyan. Meron po dito siya. Dalawin nyo po. Maliit pa lang ang bahay noon. Pero gamitan nyo na lang po ng itong ginagamit nyo. Para matuwa naman po yung may nadagdag siyang ganun po ba yun? Lagi pag nag-LS ako? Para makuha yung ganun pala yun? Eh, yun ang problema eh, walang panload. Minsan lang kasi ako mag-load. Naglo-load lang talaga ako pag may pinanonood ako mga tawag nito, mga nag-LS, nakikisabay lang ako. O sige, papasyalan ko po yan. Isa lang kasi cellphone ko sir eh. Pasensya na po, tsaka itong ginagamit ng ginagamit ko po sa yung gamit kong isang cellphone. Dalawa sana napuntahan ko. Papasyalan ko, naman po ako, naka-subscribe naman ako sa iyo sir Rene. Mamaya pasyalan ko pagkatapos ko mag-release ng live. Salamat mami sa pagdikit po. Pasyalan ko po yan. Upload mo dun sa kay Rian. Ay, may bakas daw si mami iniwan doon, ma'am Aguinaldo. Ganda na pangalan niya, Aguinaldo. Ganda ng bata oh. Ito hindi niya tumin, lang to, alagad niya lang. Yung niya yun, yung sweet yung niya, pangalan niya dito. Sweets, si sweet. Monetize na pala to siya ito sweet DK na pala subscriber mo. Tamsak dan. Iibig siyo.
na po sila. Dikitan lang po. Magdikitan lang. Sayang kung may isa pa akong cellphone. Lahat siguro to. Mag-comment ka po Ginalyo Dina sa aking sa aking tawag nito. May babaw pala akong bahay. Wait lang. Di po. Gar. Itong auto file. Maraming salamat po sa nanonood. Maraming salamat sa nanonood. Sige po, sige. Tignan natin. Tamsak ko muna. Ayan. Sir Rene, pinasok ko po. Pinasok ko po yung Tamsak muna po. Yan po. Sir Dina, Madam Dima, Dina, paano po yung Ay, 400 ka pa lang pala. 400 pa lang pala kayo, Sir Rene, yung nyo, bahay nyo po, 433, ay 31. May didikit ako po sa inyo. Marami akong alagad eh. Kulang lang akong cellphone, wala akong kasing cellphone magamit na iba eh. Kung mayroon lang po eh. Wala akong kasing ibang cellphone. Oh, thank you din po. Walang problem. Sir Rene, ikaw pa. 431 po. Mamaya dagdagan ko 4 to. Kasi yung main ko na gamit, may na eh. Sa asawa ko meron din. Wait lang ah. Pasok tayo dito sa asawa ko. Wait lang, Sir Rene. Subscribe kita. Subscribe pala, dikit pala no. Ayan si Mami nagbaba ng bahay po, dalaw po ah. Busog po ako, excuse me po. Loading kasi. Hello. Yung Maripi Kalas, ako yan, ako yan. Papasukin natin yung mga na to. Si Sweet. Subscribe natin. Diana na Aguinaldo. Madam, ito po sa asawa ko po, account ng asawa ko po. Hindi naman to vlogger po, lang to. Organic kong viewers. Yan po, pinasok na po. Sinubscribe, nakita dito sa account ng asawa ko. Yan Madam Aguinaldo, na dikitan na po kita doon dito sa account ng asawa ko. Thumbs up, dikit yan po yan, organic yan. Account ng asawa ko. Kahit hindi nyo na po yan. Hindi nyo na po dikitan. Legit naman po yan. Yan si Sir Rene. Rene. Ba yan? Rene. Yan, pasuportahan din po yung binaba ni Mami. Yung link po, papasuportahan po, pa-thumbs up po.
Ito, hindi pa ito ano na to kadikit. Ito, sa Rini, oh. Dagdagan po kita. Meron pa ako ibibigay dito sa isa kong account. Yan. Nabigyan na po kita. Yan, oh. Nakadikit na po. Account ng asawa ko po yan. Meron pa akong dyan sa ano, sa main account ko. Yung ginagamit ko pang live, marami pa ako dyan pang ano. Yung binaba ni maming ano link, mami binaba mo link, yan ah. Tumi oh, thumbs up ko na po. Salamat sa suporta. Sa apat na nanonood yan. Pa-thumbs up ma'am ano, Ma'am Aguinaldo. Diana. Pa-thumbs up po yung ano ko. Thank you Mark Jowaray TV. No problem ma'am, ikaw pa. Meron pa ako dito. Dalawa to account ng asawa ko eh. Wait lang po ah, hintay lang po kayo dyan mga manonood ko. Ito pa. Yan, gawa ko rin yan. Yung naghilon na yan, si ano. Mark Jan C. Selvano. Ito, Diana. Bigay ko rin sa iyo ito. Dalawa na ang dinikit ko sa iyo ha. Yan, thumbs up dikit. Kalimbang. Kay Sir Rini, pababa nga po yung bahay nyo po para mabilis. Para hindi ko nahanapin dito sa ano. Pababa nga po yung bahay nyo. Para madikitan ko kayo. Ito dito si ano, yung kay Mark Jan. Yung Mark Jan po, akin din po yan. Mga alagad ko po yan. Pababa po yung bahay nyo para madikitan mabilis. Patamsak dikit po. Yan, mga ano ko yan. Mga alagad. So, ito na pala. Wag na. Ito na po, nakuha na anak ko na. Ito, Sir Rene, oh. Dahil sa pagpasok mo sa akin live, bigyan kita ng jacket. Ay ng ano, legit subscriber. Yan po, nakadikit na po ha. Maraming thank you. Thumbs up dikit. Kalimbang. Diana, nakadikit na po yung dalawa kong ano, Maripe tsaka yung Mark yan. Kay mami nakadikit na po ito lahat eh. Yan kay mami, baka nagbaba si mami ng bahay dito eh. Tamsakan ko lang eh. Kasi nakadikit na po itong ano, Mark dyan na to eh. May nakadikit na po yung Mark dyan po sa inyo. Tamsak ko na lang po para ano. Yan. Tamsak dan po mami. Yung linuto yung ano. Ginataang papaya with malunggay at dilis health food. Masarap na mura at mura pangkain Pinoy. Yan mo yun. Yun. Ma'am Laurecita po.
Sir Rene ay sorry. Sir Rene, inaanuhan ko na po yung dalawang kay Mark Jan tsaka kay Pay. Nakadikit na po yung sa'yo yung mga yon. Mga kayan. Salamat sa 4 na nanonood. Wala pa kasi, dalawa lang po kasi ang cellphone namin, tag-isa lang kami ni asawa ko. No problem. Basta pag pag nag-live ako, nag-ilis ako, nag-live ako. Pasyal-pasyal lang kayo dito para mayroon na. Meron pa akong mga kaibigan na nag-ano rin, nag-vlog. Thank you, Mami. Sayang wala si pobre worker. Kung nandito sana si pobre worker, dami na rin sana siyang dikit ngayon. Makukuha sana niya yung Tal pobre worker, susunod na pag live ko. Natin yung pin mo. May pin dito eh. Yan pin. Pin. Isara pin. Sana ba yung ni Mami? Yung binagong bahay ito. Okay. Salamat sa dalawang nanonood po. Diyan lang po kayo. Stay lang po para sa WH ko po. Alam ko na paano mag-pin. Ayan yung naka-pin dyan. Paano po? Padalaw po. Mami, wag kayo mag-alala, Mami. Alam ko na po yung pagpipin ng yung account. Pag tuwing nag-live ako, ipipin ko po yung nyo. Yung channel nyo para lagi kayong mahahatak ni Marky Waray TV. Wait lang. Pag may time, nag-ikot ako sa mga NS ang team para mag-isda. Kaya lang nilalagas ni Lolong kaya at atras abante bahay ko. Ganon talaga, sir. Sir ni. Itong binigay ko sa yung dalawa, hindi maglalagas siguro yan. Kasi yan eh. Mga alagad ko dyan eh. Account ng asawa ko yun eh. Tsaka yung sa anak ko. Kaso di pa naman marunong mag-cellphone yun eh. Meron pa akong 4 nandito sa ginagamit ko sa pagla-live. Next time ito gagamitin ko yung itong cellphone. Ginagamit ko ngayon. Itong gagamitin ko pang live next time. Ito naman yung pang pang bibigay sa inyong ayuda. Susunod. Ha? Pag nakakuha kasi akong cellphone. Ba't ayaw nyo po Mami mag-live? Sayang Mi. O tingnan mo Mi. Nakakita nyo po nakapin na po yung nyo. Yung account nyo doon. Tsaka yung binaba yung link. Inangat ko. Pinilagay ko ng pin. Pinag-aaralan ko nga Mami kaya ako nag-live. Kung paano. May binabasa lang ako dito. Replace pin message. Ganun ba yun? Thank you. No problem, Mami. Pag nag-live ako, Mami, lagi ko ilalagay dito yung mo. Yung sa pin. Ipipin natin po para sige po. Thank you. Paano na lang po pa thumbs up po yung nakapin para Salitan lang ito kasi si Mami, wala akong masabi dito tuwing nag-upload po kasi ako mga kawaray. Siya laging nauna mag-comment niya kaya sinusuklian ko lang po yung mga kabutihan ng ginagawa sa akin. Pero sa sahod na yan sa next month, congrats. Mga sahod na yan si Mami. Pag nakabili pa ako ng isang cellphone, magbibigay tayo ng yung ginagawa na ECTV. Yung binibigyan ng ayuda 3 minutes na nanonood. Gagawa tayo ng ganun.
Sunod na mga ano. Ma'am Aguinaldo, shout out po. Diana. Aguinaldo Diana, shout out. Ha? Di na. Di na natuto. Wala si ano eh. Wala si Brad dyan. Umalis agad eh. May ginagawa kasi yun eh. Titinda. Pasensya na kayo. Medyo pangit ako eh. No? Diba? Pangit na. Dilat ang mata ko. Malaki. Huwag kang adik. Ay, pwede na po kayo mag-live niyan, pero i-active nyo lang po muna. Kasi yun hindi ang ginawa ni Pobre Worker, hindi siya makapag-live. Gusto nga niya mag-live ngayon. Yung si Pobre Worker kanina, gusto mag-live. Oo nga po, malakas makahatak yung si Rian. Sana nga pag nag-live kayo, nakikita ko yon. Oo, malakas makahatak yun. Hindi ko lang yan nalapitan nung pumunta yan dyan sa ano eh. Sa may, tawag nito, sa may Novaliches. Nung pumunta po sila dyan, nagtugtog sila, nag-gig sila dyan. Hindi ko lang kasi na ano yun, na video na maayos. Kasi may mga customer kami noon eh. Nagtitinda kasi kami po sa bangkita. Vendor po kasi trabaho ko eh. Vendor po trabaho namin. Yung mga tropa ko, yung mga kaibigan ko, bangkita boys. Lahat yun, nanood sa kanya. Lahat nag-video. Yung iba kasi dyan, walang mga cellphone, hindi nagdadala. Padikit na lang po ako, Aguinaldo Dina, padikit na lang po ako sa ano ko. Dina, Diana. Dina, di ba? May? Paano mahiya po ba yun na lagi nga na sa gig, lagi nga na nakikita ng mga tao? Ang galing-galing nga mag-drive. Paano mahiya pa? Hindi na mahihiya yun siguro. Sila nga rin, sila kasi di po nagla-live yun sila Rian Morales official. Sayang din po kasi yung ano nila. Yung account nila, dapat nagla-live sila. Mas mabilis kasi sa live. Pag nag-live sila, mas maraming makakapanood nun. Kasi yung iba kasi, minsan pag nag-upload ka lang, parang yung iba tinatamad, hindi tinatapos. Pero pag live yun, hindi nila namamalayan, natatapos. Nakakahaba na pala sila ng oras. Minsan pag nag-gig sila Rian, pag live mo yung mama niya, kasi hawak naman ng cellphone ng mama niya eh. Itutok lang nila dun sa nagla-live. Siguro madami manonood nyo. Mataas na yung ano eh. Mataas na yung view, yan eh. Subscriber ni Rian eh. Mayayain kasi sa live si Rian. Ganon. Sa interview, mahihain yan. At sa LS. Pero pag nag-drum at nagkanta, di na nahiyan. Oo nga po, hindi nga nahiyan. Galing nga kumanta eh. Galing kumanta, galing mag-drum. Lalo nang tumugtog sila na parang disco ata yun. Ang ganda, bilis ng kamay niya. Ang bilis magpaano ng kamay. Dati nagdadrum din ako, kaso hindi na ako natuto nun. Nanigas ng kamay ko. Ganyan yun eh. Yan na. Parang charger tsaka yung charger to. Malulubot na 6 minutes na lang. 6 ano. Malulubot. Sa interview, mahihain at sa LS. Pero pag nag-drum at kumanta, hindi na. Ganon talaga yun, sir. Dili pa na to. Ganon talaga yan, sir. Mahihain talaga. Ako nga, mahihain nga ako mag-vlog sa palengke kahit doon ako nagtatrabaho. Pero pag meron akong kasama, mga nagbablog din, o mga tropa kahit hindi nagbablog,
Hindi na ako nahihiya. Kinakapalan ko ng mukha ko. Para makuha W. Sayang yung dami nanonood. Oh, down to earth daw. Down to earth yan. Walang yabang kasi sa katawan at walang arte. Oo nga po, wala nga arte. Kahit nga nung kainit-initan nun, sobrang init. Sabi ko, what? Dito nag-aalisan sila, ba't ang init-init na nandiyan pa rin sila? Wala, nandun pa rin sila. Nag-ano pa rin, nagtutugtog. Grabe naman ang nanood nun. Ang dami. Daig pa yung artista. Daig pa yung artista, ang daming camera nun. Kala mo, daig pa yung artista eh. Grabe yung camera, ang dami nun. Nung pumunta yan dito sa bayan. Kaso, ang late ng nila nun. Views. Nung dito sa Novaliches, bakit ganun kalit ang views nila nun? Hinintay ko yun nung nila eh. Hindi ako nagpunta sa mga ibang live. Sabi, hindi ko pupunta sa mga ibang live, matagal na, mahigit 1 year na. Ikaw lang ang pinanood ko. Oo nga po, mami. Ganon nga po eh. Sa masa. Oo nga po eh. Mabait kasi. Nakakakuha sa pansin. Kasi yung ginagawa nila kasi po, nakakatuwa. Ay, si mami oh. Oo nga, mami. Ito, mami, hindi na. Nag-try lang din po ako mag-live sa ganito. Tapos yung trinay ko din po, mami, kasi yung paano mag-jacket. Kasi nagpaturo ako kay Muyang 31 TV, tsaka kay ECTV, kung paano. Yung mga ibibigay ko sa inyo po, pag susunod na mga LS ko or live, mga 3 minutes views, yung mga video ba, para makabili ako ng isang cellphone, gagawin ko yun para dagdag din sa mga nyo. Kaya mami, hindi na kailangan ng 3 minutes kasi pinanonood ko lahat. Yung mami, yung ko account ko, bali 5. Itong sa asawa ko, 2. Yung Mark Jan tsaka yung Maripay, 2 yun sa kanya. Sabi ko sa kanya, gumawa pa siya ng 2 para pag tuwing nag-upload ka po, may mapapanood na iba. Kasi yung sa akin doon, yung ano pangalan nun? Yung Mark Jo Waray TV tsaka Mark Waray Official TV. Yun sa'yo, tsaka yung Joe Mark Serwelos yata yun, Joe Mark Serwelos. May piniplay ko po yun tuwing pag nandun na po ako, mami, sa bangkita nagtitinda. Para pag halimbawang makasahod po kayo, malaki-laki yung sasahurin nyo po. Yan ang ginagawa ko, pag nagtitinda po ako. Pag wala akong ginagawa doon, wala eh. Boring minsan kasi pag wala po na customer. Ginagawa ko, punta ko sa isang account ko. Yung siguro yung isa, mami, yung MG siguro, hindi pa yata po sa inyo, MG31. Hindi pa siguro po yun, nakadikit. O sa iba kasi naglalagas, pero pag iba kasi pag mga alagad ng gagamitin nyo po, hindi naglalagas yun. Depende na lang yun sa pinasok nyo LS. Nag-viral na yan si Rian noon, 8 years old siya. Nag-guess na yan sa
kill Billy Crawford at Little Big Show. As you now, short mo. Kay Billy Crawford po ba? Ganun ba? Little Big Show. Sige po, titignan natin. Marami din dikit basta't pinanood lang at mag-comment ayon sa video. Ganun po yan. O nga po yung mga sinabi ni Mami, tama po yung sinasabi ni Mami. Naayon dapat po sa video yung yung pagko-comment para hindi halata ni Lolong. Kasi ako nag-try lang ako eh. Kaya nung sinabi sa akin ni Mami niyan, nung sabi sa akin, "Nak, nag-comment ka, naayon lang sa sa video yung i-comment mo para hindi nalatan ng Lolong." Kaya yung mga ko, yung iba kong alagad, di ko ginagamit, di ko na kino-comment. Diretsuhan na lang, panood na lang. Oh my God. Lobat na lahat cellphone. Lobat na yung dalawa kong cellphone, pambihira. Oo nga po, dama eh. Sir Rene, may bibigay po ako sa yung mga bagong alagad. Alagad na. Ha? Iwan ko. 200 ang load ko dyan eh. Nung karaan eh. Ganun pala yung para hindi ka ganong no. Minsan kasi pag sumasali ako kay Scriptron, pag kinabukasan, minsan 20 yung nawawala agad. Mga dami agad na pumapasok na dumidikit. Kasi bigla na lang iba nawawala. Ito si Sir Rene, na ako dito eh. Thank you po sa 10 thumbs up tsaka sa 4 na nanonood. Thank you po. Maraming salamat. Mandadagdagan po yung WH ko po. Thank you talaga. Nyo. Lalo kay Mami. Thank you host sa pag-support dito, kaya nakapatambay ako dito ang bahay mo. Ang bait ng mga viewers mo. Oo nga po nga Sir Rene. Nababait po. Kasi ito nga dapat po, kung may cellphone lang yung asawa ko, kung may magagamit lang sana yung asawa ko, hindi na po kayo mangangailangan ng mga ibang didikit, kasi sa asawa ko 2. Gagawa pa siya ng 3. Or sabi ko nga sa kanya, maggawa pa siya ng 2 para pang bigay natin sa mga viewers, sa mga nanonood sa akin, para hindi naman sayang ang pagpunta nyo sa akin live. Kasi ako po, baguhan lang po ako na nag-live ganun. Yung sabi kasi LS nga dahil baguhan lang po ako, kaya nagtatry lang ako. Yung pag-pin ko kay Mami, trinay ko lang to, binabasa ko lang dito kung paano to paano maglagay ng jacket, ganun lang pala yun. Mami, mabait po yan, Sir Rene, mabait yan si Mami. Pag siguro yan si Mami, pag halimbawa na yan, dalaw dyan sa mga video nyo, Sir Rene, pupuntahan ni Mami yan, yan dyan si Mami manonood. Pasuportahan din Sir Rene si Ma'am Laura Isita, si Mami. Marami siyang ginagawa dyan, nagluluto ng luto ng kung ano-anong luto, ulam, minsan pasyal kung saan.
food trip. Yan ang ginagawa ni Mami. Nagluluto ng mga ulam. Yan ang ano niya, content niya po. Ano na. Doon kasi sa mga maliliit na bahay ng malalaki at sikat na depende yun sa bibihira akong mag-comment. Ganun po ba? Ay, oo nga po, Mami. Ano na rin po ako, Mami. Mag-out na rin po ako. Matutulog na ako. Anong oras na din kasi. Mag-11 na pala po. Maraming salamat po sa mga ay Sir Rene. Mami Laura Isita. Paalam na po ako sa inyo. Thank you po sa pagpunta. Support ko rin siyempre si Ma'am Laura kasi mahilig din ako sa pagluto. Ganun po ba? Sige po. Suportahan din po natin, support na lang din po ako. Yung asawa ko mahilig din manood po yan sa mga sa mga siyang Maripay Kalas, yung nakasuporta yan kay Mami. Sige host, good night, evening po sa lahat. Goodbye. Sige po, salamat po sa manonood. Thank you po Sir Rene, Ma'am Laura Isita, sa lahat ng kay Pobre Worker, kay Aguinaldo, thank you po sa pagbisita sa aking LS. Thank you po. Kay yung Mark Jan Silvano, yan, nakadikit na yan Sir Rene sa'yo. Sige po, Mami, thank you. Bye-bye, good night po. Mag-out na po ako. Naantok nga rin ako, isa't kalahating oras. Sige, Mami, thank you, May. Pag nag-live sunod ako, May, ko yung mo, yung pin mo, yung account mo, nilalagay natin dito sa lagi natin ipipin para para masuportahan ng mga ibang tropa ko. Yung mga kaibigan ko si dyan minsan nanonood yan wala si Iris si Iris Tomboy. Sige na Mi, thank you po talaga sa pagdalaw sa aking live. Sir Rene, thank you po. Kayo na lang atang dalawa natira dyan Bye-bye. Antok na ako. Maraming salamat. Gulo ng buhok ko. Sige po. Thank you po. Bye-bye. Maraming salamat sa mga Bangkita Boys. Panoorin nyo to bukas. Thank you. Kay Iris. Sa kapatid ko, kay Marie. Sa asawa ko, Marie P. Kalas. Love you. Thank you po. Bye-bye.